What's up guys, Ron here and welcome to Radhan's channel. For today's video, ang topic natin is kung bakit ako bumili ng Steam Deck dahil hindi na ako nakakalaro since meron na akong baby. Yung first stages ng pag-aalaga ng baby simula sa pagkapanganak sa kanya, medyo stressful. Kaya hanga ako sa mga nanay na kayang akuhin yun ng mag-isa, no? Hanga din ako sa mga tatay na kaya ding gampanan yung pagiging tatay. No, sobrang ang hassle, maraming puyat, maraming sakit ng ulo. Ayun, ang ingay. Shout out Miro. Ang ingay niya dito sa kotse. Ewan ko naririnig nyo. Kasi meron na akong tawag dito, mic. So, try kong sige. I-on ko na nga lang tong tawag dito. Itong noise reduction or noise cancellation. Turn on ko. Hindi ko alam kung okay ba to. Gagawin ko din ng ng video kung okay ba tong mic. So ayun, ulitin ko lang ulit. Medyo stressful pala talaga kapag nagalaga ka ng baby. So ngayon, hindi na ako nakakapag-game. Kasi tingin ko para medyo refresh yung utak ko, medyo paano yung thirst ko, yung uhaw ko sa paglalaro. Sinubukan kong bumili ng Steam Deck. So, nag-try muna ako kasi baka kalaunan, baka ibenta ko na naman. So, ngayon, trinay ko. And ang binili ko is yung Steam Deck LCD, yung first version. Kasi dalawang version na yung Steam Deck LCD and yung OLED. Ang ingay ni Niro. Ayan, nandito siya gising. So ngayon, natuwa ako kasi kung meron kang Steam account sa PC, kasi meron din ako PC, lahat ng mga game ko doon, pwede kong ilipat sa Steam Deck at doon ko malaro. So, anytime na gusto kong maglaro, or for example, meron akong pahinga time, hindi pa ako inaantok, gusto kong maglaro, pwede kong maglaro. Na madali ko makukuha yung Steam Deck. So yun, mas madali ko siyang malalaro. Wala nang kailangang setup, wala nang kung ano-anong cheche-boreche, kailangan pang i-turn on. In case na umiyak si baby, pwede kong ilapag na lang yung Steam Deck at ayun, laruin ko sa mga susunod na oras kapag meron ulit time na makapaglaro. So ayun, natuwa ako kasi nakapaglaro ulit ako. At ang nilalaro ko ngayon is yung Sekiro. At yung Sekiro ay mahirap, isang boss pa lang yan, inabot na ako ng ilang retry. Siguro mga naka 20 try din ako dun sa first boss. Hindi siguro sa first boss, hindi ko alam kung anong tawag sa kanya pero yun yung parang yung titan na malaki na nakagapos sa isang gate. Tapos ayun, bigla siya makakawala dun at yun, kakalabanin ko siya. Hindi ko alam kung anong pangalan. Pakita ko na lang din sa screen. Kasi nag-enjoy ako, sobra. Marami akong nagustuhan sa Steam Deck for example, yung Steam Deck pala, pwede siyang maging PC nga kasi nga ang tawag sa kanya is handheld PC. So, pwede akong makapaglaro at pwede rin akong makapag-install ng Windows operating system. Pero meron na siyang built-in na na Linux. Ayan, kasi meron tinatawag doon na desktop mode si Steam Deck na pwede kang pwede mong i-connect yung yung keyboard, yung mouse. Pwede kang makapagtrabaho talaga. As in, pwede kang makapaglaro at makapagtrabaho. Tapos yun, pwede mo rin installan ng Windows operating system. For example, meron kang mga office work na kailangan mong trabahuhin, no? Pwede. Tsaka kung magta-travel ka, tapos may office work, pwede doon, tol. Amazing yung yung pagkakagawa sa kanya. Doon kasi parang hindi ko type si Steam Deck. Dahil, alam mo yun, napakalaki niya para sa handheld. So, kaya yun, lang muna ako. Unburnick, ayan. So, ngayon, trinay ko yun. Nagustuhan ko siya so far. And masasabi ko na napaka-powerful ng Steam Deck. Bukod dun sa pwede kang makapag-install ng operating system. So, pwede ka rin makapag-install ng isa pang operating system na pwede kang maglaro ng mga retro games na tinatawag na Batocera OS. So, ngayon, yung mga nanonood sa akin na mga lalaro ng mga retro games, familiar tong Batocera kasi ino-offer ko din to doon sa isa sa mga binibenta kong SD card na merong Batocera na meron na kasamang mga games. So, plug and play yun. At meron din akong binibenta ngayon na Batocera OS para sa
Steam Deck na SD card lang siya, plug and play. So, merong instruction dun sa Shopee. Yan, check nyo na lang sa link sa baba. Merong instruction dun kung paano nyo mapapagana at i-access yung Batocera operating system. Parang sa isang device, parang ando na lahat ng gaming needs mo. Pwede kang mapaglaro ng retro games, ng mga PC games, tapos pwede kang makapag office work. Yan. Syempre kung meron kang access sa Windows operating system. Meron din kakayahan yung Steam Deck na mag-install ng mga software like Microsoft Office, mga ganyan. Photoshop, nakapag-try ako pero medyo laggy siya. Yun yung downside ng pag nag-install ka ng Windows operating system. Maraming nagsasabi na hindi daw magandang mag-install ng operating system sa SD card. So, kailangan dyan, doon sa SSD mo, yung sa internal storage, doon ka mag-i-install ng operating system like Windows OS. Kasi nga, ang mga operating system is, read and write ang gagawin mo doon. So, magtatanggal ka, magbubura ka, mag-install ka, magbubura ka ulit. Mas magandang doon sa internal. Yun nga lang, medyo tricky siya, tsaka medyo may kahirapan kapag in-install mo yung operating system doon sa SSD kasi doon sa SSD, doon naka-install din yung Steam Deck OS, pati yung Linux, yung desktop mode nila. Isa pa din sa nagustuhan ko sa Steam Deck is hindi lang Steam Deck yung pwede mong install, guys. Pwede ka rin makapag-install ng mga non-Steam na mga laro. For example, sa Epic Games yan, pero may mga konting kakalikutin ka pa. Pero kayang-kaya niyan, madali lang, sobra. Next na nagustuhan ko din sa Steam Deck, no, maganda yung ergonomics niya. Though medyo may kabigatan lang siya compared dun sa mga ina-unbox kong products from Anbernic, maganda yung ergonomics niya. Tapos ang daming pwedeng gawin sa Steam Deck, no. Pwede kang mag-connect ng Bluetooth keyboard, ng Bluetooth na mouse. Kailangan mo lang ng dock na tinatawag. Pakita ko na lang din sa screen kung ano yung dock. I-connect mo yun sa Steam Deck, then pwede kang makapaglagay ng mga iba't ibang peripherals. So, pwede kang maglagay ng SD card, external SD card. For example, nagpapasa ka ng mga games or kung ano mang ginagawa mo doon sa Steam Deck. Pwede kang mag-connect ng mouse at the same time, pwede kang mag-connect ng keyboard at saka ng kung ano pa. Pwede mo siyang i-connect din sa TV. Yun yung isa sa napaka gandang feature ng Steam Deck. Kaya nasabi kong powerful din, sobra. Nag-enjoy akong kalikutin siya. At hindi ako maboboard na kalikutin. Napakalupit na device. Siguro magmumukhang ano na din tong video na to, magiging pros and cons yun. Kasi, syempre, i-share ko sa inyo kung ano yung mga nagustuhan at hindi ko nagustuhan dito. So ngayon, punta na tayo dun sa hindi ko nagustuhan dito or yung cons ng device na to. So unang-una, nabibitin ako sa battery life niya. Sobra. Minsan, 2 to 3 hours nag-aano na siya, 20% battery na lang. Hindi siya katulad ng mga device ng Anbernic na, for example, lalaro ko ng mga retro games. Sabagay kasi ang mga retro games, hindi naman demanding yung mga ano niyan, mga graphics. So, hindi masyadong kumakain ng battery yan. So, yun nga, kapag naglaro ka sa Steam Deck, medyo mga high-end demanding na graphics na yan. So, mas madaling maubos yung battery. Depende sa game, depende sa performance ng game, kung depende sa settings nyo. Pero ang ano naman na magandang side naman doon is pwede mong kalikutin yung settings niya. Katulad din sa PC. Pwede mong kalikutin yung settings niya, kung pwede mong i-low lahat ng ng settings, pwedeng mid or pwedeng high. So ayun, kung gusto mong mas mapatagal yung gameplay mo, i-lower mo yung lahat ng settings. So ganun lang din katulad sa PC. Pangalawa sa hindi ko nagustuhan dito, mabilis siyang uminit. Mabilis siyang uminit, lalo na yun nga, pag demanding yung game. Mararamdaman mo sa likod na umiinit na siya. And hindi siya comfortable na hawakan habang tumatagal. And sabi ko kanina na mabigat yung device, yun din, hindi ko nagustuhan sa device. Kasi minsan kapag naglalaro ko, madalas na nakahiga. So yun, ang bigat sobra, parang times 3 ng RG556 ang bigat. Na tipong kunwari bigla ako nakatulog, tapos naglalaro ko sa ng Steam Deck. Bigla ako mabitawan yun, basag tong ilong ko, pangit na nga. And then next na hindi ko naman nagustuhan dito sa Steam Deck is yung may mga game na hindi na kayang laruin. For example, yung Wukong medyo kaya pero ang daming lag and stutter ng game. Na kahit naka super low na siya or low,
settings. Talagang hindi na kaya. Naawa na lang ako sa Steam Deck. So ngayon sa final verdict ko kung marirecommend ko ba tong Steam Deck LCD version ngayong 2024. So para sa akin, maganda siya na bilhin ngayon kasi mababa na yung value niya. Kasi sa second hand price niya, nag-start siya ng, may nakita pa ako nagbenta ng 16,500. Ayan. Pero yun nga lang, yung 64 gig variant siya. Pero pwede mo namang i-upgrade yung SD card doon. So, minsan nagre-range siyang LCD version ng 16.5 hanggang sa, minsan umabot pa ng 24. Depende sa storage niya, depende sa variant niya. So, ayun. Ngayon yung pinaka-the best time na bumili kayo ng Steam Deck kasi halos kasing same price niya na lang yung yung PS5 na first edition. So kung ako ang papipiliin kung PS5 or Steam Deck ako sa ngayon. Sa ngayon Steam Deck ako kasi ang hinihintay ko na lang naman sa PS5 is mag-release yung ibang mga AAA games like yung The Last of Us 3, hinihintay ko yan na mag-release. Yung Ghost of Tsushima, yung Ghost of Gotham na pala. Tapos hinihintay ko din kung sana and hopefully sana magkaroon yung Days Gone 2. Ang dami nang nagpe-petition ng game na yun na sana magkaroon. So sana magkaroon. At siguro ibebenta ko na lang din yung PS5 ko, then bili ako ng Slim. Yung PS5 Pro, hindi naman noticeable yung changes. Lalong-lalo na sa mga nakasalamin. Kasi medyo malabo yung paningin nila, di ba? Hindi nila masyadong manonotice yun. Unless sobrang uhaw na uhaw ka sa detalye ng graphics, mga ganyan. So yun, siguro kung mapera ka, masyado kang sa mga ganyang klaseng detalye sa mga games, siguro bumili ka, lalo na kung marami kang pera. Kung sobrang dami mong pera, bilan mo din kami. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video na to at sana natulungan ko kayong mag-decide kung in case man nabibili kayo ng Steam Deck, gawin nyo na. Ayan, lalo na may 13-month pay kayo. May 13-month pay. Ako wala na akong 13-month pay kasi tagal na akong hindi slave ng mga corporate companies. So business na lang. Yung legal, syempre, yung mga handheld PC na yan like Legion Go, yung Steam Deck, yung ROG Ally X, yung mga yan, napaka-powerful ng mga devices na yan. Kung ako lang merong pera, siguro ang bibiling ko ngayon is yung ROG Ally X kasi matindi na talaga yung niya, yung specs niya kumpara sa Steam Deck na LCD. So yun lang guys, sana nag-enjoy at may natutunan ulit kayo dito sa video na to. And syempre don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga tips and tricks namin about sa mga retro handheld gaming console, PC, PlayStation, unboxing ng laruan, unboxing ng gadgets na related sa gaming at kung ano pa ang pwede naming may share para sa inyo. So yun, babiyahe na kami. Yun lang guys, maraming salamat, paalam.